Yun, ahas? Uy! Sorry na. Next na, nasabi yung sagot. Okay, sige, pabigyan natin si Christine. Yung dali ng kay Rupert. I will ba yan? Ayan, letter A, yung kay Rupert. Starts with letter A. Yung kay Miss Kim. Ano mga sagot nila? Mr. Cam, sabihin mo sa akin, gusto nyo na yung mga 1 point. Dahil wala akong data. May nakakulang na ba? Next na, next. Teka lang. Uy, 2 minutes na lang. Sayang yung 1 minute. Ay, hindi, Christine Alien daw yan, Rupert. Sino yan? Sino yung 1? Si Christine. Okay, may nakasagot. Christine. Ang bilis ni Ate Kim. Oo, mabilis yan. Rupert, niisip pa yata kung paano ibubuhi. Ha? Oh, effortless. Talong-talo na po si Kim. Talong-talo na po. Uy, grabe ka pa akin. Hindi nga nila ito. Siyempre, don't forget to react, no? For Dali! kailangan manalo. Ayan, Yun. na. Divide. Yes. Ang dali-dali. Si Jenny Remoden Divide. Kami, Rupert. Napakadaya yung dalawa. Paano yun? Nakatubig